Hello guys, andito po tayo ngayon sa Bes, ano na dito? Diyan ba natin yung Natalie? Paiyaso Kadanglaan area kung saan kami po ay maliligo kasi napo-boring po kami sa aming mga bahay. Doon po si Margo Opak. Ano shit? Marang lumnudak sis. Ang lakas po ng ano. Ang lakas ng agos ng tubig. Maliligo ka, Marg, ha? Oh my God, ang ganda. Dito po kami. Ang ganda dun, eh. Ay, ang ganda ni Miss Mark. Di ko siya karo dun, dapat Jennifer nagpigsan, eh. Ang ganda, ang lamig ng tubig. Oh. Nature Spring. Oh, ang ganda. Ano ba pala nyo ngayon? Oh my God, iniwan nila ako. Ano, nagadumuti falls dito eh. Si Jenny kagilad na dyan sis. Nagadalam dyan. Diba, babaan na dito pag undang Hi, Miss Natalie. ay, aba. Manang nagatal na kita, kagagatal mo. Ipang ito bakla. Pawit mo di Canada. Ibilag. Santol ang gabita ka sa di. Santol. Baka kahit penansin. Basta. Aba. Ayan, oh, see? Ang ganda-ganda ng view. Hello, cow. Cow ba to, Carabao? Ay, saka. Ay! Ay! Ito is the black one. Hindi mo to. Ang ganda ng view, Margaret. Tari, picture ka, best. Lang sulit. Tingin. Kundi, ikatan mo na ito shirt mo. Go. Go, May mag-jay. Ay, pero ito pa to. Oh my God, another car, cow ba? Carabao. Cow. Aray! Ouch! Ang ganda! Nakaka-relax. Ang ganda, Beth. Picturein ka. Picturein ka. Sight! Sight ka dito aga-aga? Ang ganda. Go, sight. Maliligo na si Margarita, oh. Magbinasik, agigusak. Sige, yun akan ag-video akan. Meron pa dun, oh, tak. Pangilak na sinto. Pag-isip ko mo. Pero
Greatan suot mo latan agaga. Nangamat di pa. Miss Natalie, legang na Gumistak mama. Go, agdigos tayo Logo na gaga. Go Bes maganda rin doon May mat dito Ang ganda nakaka-relax. Nakaka-relax guys, ang ganda ng tubig. Nagbigosak. Ganda. Ready na siya for swim. Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life, baby, is the start. Walking on fantasy. Save me, baby, save me. To a state of mind that's made of, baby, that's made of all that we find. Take me, baby, take me to a state of mind that's made of, baby, that's made of all that we find. Electric, feel it in your hands. Hypnotic, watch your body stand. Happiness, this is where we stand. A few moments later. Hello guys, pauwi na kami. Tapos na nga ang rampahan. Ay, shit! Ay. Picture ulit ba sa baka? Natalie, let's go! Apa yan, nag-text doon ano yason? Hindi ka pa nagbaw sa nagpangkat ako. Babae? Oh, diba? We're going home na. Ganda-ganda ng place, opa. Ang haba ng mga 5 minutes siguro. Ang nilakad namin mula doon. We're going home na, opa.
Nahulog yung shorts ko. Dito na kami sa sasakyan namin. Nagutom ang bakala. Jugaret, mother! Ang taas naman. Hindi tayo Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe. Just click the bell button and you will be updated for the next videos to be uploaded. Thank you so much. Bye-bye.